dial type na torque is dun sa dial type, magbe-base ka dun sa clicking sounds niya at saka mararamdaman mo. Ito naman, based to sa sounds at saka yung kanyang indication. So yung indication niya, kapag makikita mo siya, so aware ka na, so ma-adjust mo na yung strength mo, yung paghigpit mo, plus yung sounds niya. So sa una, medyo maninibago ka, pero kapag sa katagalan, yung sounds, madali mo na siyang makakapag-adjust ka na sa paghigpit. Tapos kahit hindi ka na tumingin dito sa indicator niya kasi magbe-base ka na doon sa sounds nung adapter na to.